nandito po kami sa Inmalog. Biglang nahulog cellphone mo, Daddy. Oh, huwag mong sabihin yun. Baka malaglag. Inmalog Mountain, di ba? Mountain. So, Inmalog. Ayun po yun. Ano ba yan? Tatlong hills may... Yung isang bundok dyan, yung nandun sa dulo. Yun yung pwede. Ay, okay. Ayun, may mga... Ito. Ay, Akyat, sinin tayo dun, ah! Sama namin si Jasper, si Rebecca. We're just akyat tayo doon. Hello, hello. Ito ang aming family day out. Paminsan-minsan. Pag may pagkakataon. Labas-labas. Sama namin si Ronald din. parang mga isa't kalahating biyahe rin. Mula Dagupan. Ayan. So, sarang nito dito pero alam. Maraming plato. Ganda ng lugar. Gabi. Wow! Uy, may carabao dun sa baba, oh. Ito na yung isang pinakamataas na akitin natin. Akyat na tayo, aduna. Sa mga bundok at akyat tayo doon. So, paket na kami. Distansya lang tayo sa driving. Mag-climb na kasi tayo. Kasi pag umatras siya, no? Yun, no? Lagi ko itong nilalakad eh. Pagsabay. Dahil sobrang taas. haba tsaka mataas. Dito kami ngayon sa Imalog, San Fabian Pangasinan. Isang napakagandang lugar, tahimik. At talagang kitang-kita mo yung view. Yan, kita natin sa paligid. Yan, nakakarelax at presko ang hangin. Yan, I think it will take more than 1.5 hours from Dagupan City para makarating dito. So, ngayon, dahil Sunday ay napakaraming tao at napakaraming mga bikers, usually mga bikers dito. Yan, ikita natin, napakaganda. So, praise God at nakarating kami dito as a family. Yan, refreshing. So, at least for a long time na nandun lang kami mostly sa bahay, nandun lang sa busy sa mga module, busy sa gawaing bahay, pag-aalaga ng mga anak. Pero ngayon, praise the Lord, God is good. Salamat Lord sa beautiful nature na narito na ito na binigay niya. Okay, Inmalog. San Fabian. Wow! Ayan, dito yan sa Pangasinan, no? Ganda. Magsa-sunset na. Ito kami sa mountain. Yan tawag na tatlong bundok. Nice place. Hindi ada. Walang stress. Narito kami sa isang bundok. Ngayon umakyat kami. Oh, ito yung height. Wow. Napagudan ako. Baba na tayo? Tara.